Imbis na 10,000 pesos, 1,500 pesos na lang ang naiuwing ayuda ng isang ginang sa Davao del Sur. Ang pera kasing nakuha mula sa DSWD, binawasan. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Imbis na 10,000 pesos, 1,500 pesos na lang ang naiuwing ayuda ng isang ginang sa Davao del Sur. Ang pera kasing nakuha mula sa DSWD, binawasan ng mga opisyal ng barangay. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon. Hi guys, good morning guys. Biyernes na makatanggap si Ann Villarin ng 10,000 pisong cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Isa kasi ang pamilya niya sa mga benepisyaryo ng Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families sa Barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur. Sila yung mga pamilyang lubos na apektado ng epekto ng El Nino. Pero pagkatanggap, sinabihan daw si Ann na kailangan niya raw dalhin sa barangay ang nakuhang ayuda. Hatod pa daw ni sa barangay. Sa barangay pa daw ni Iagi guys. Pero ang saya ni Ann na matanggap ang 10,000 piso, napalitan ng luha. Binawasan kasi ng barangay ng 8,500 pesos ang ayuda niya. Mura ni gihatag sa kuha 1.5 bra. Dawat 10,000 akong gawat kahapon buo. Sakit kaayo, grabe ka. Sakit kay grabe ang bukina dito. Sa maluoy buntis pa dyan ko. 2 araw pa man din daw nagtsagang pumila ang buntis sa si Ann para makuha ang ayuda. Nag-viral ang video ni Ann matapos niyang i-post online. Dito na umaksyon ang DSWD. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, agad pinuntahan ng opisyal ng kanilang regional office si Ann. Nakausap din daw nila ang mga opisyal ng Barangay Sinawilan. At dito dinipensahan kung bakit nila binawasan ang ayuda ni Ann. They're in denial pero meron silang sinabi, kasi may sinabi sila na, alam mo very vague yung sagot pero alam mo meron na para daw ibigay rin sa iba na nangangailangan. So parang implied na pag-amin na parang we did it because may iba kaming magandang layunin rin. Giit ni Gatchalian, mali ang ginawa ng barangay. Walang may karapatan na kumanta sa benepisyo or sa grant or sa ayuda. Hindi rin daw dapat gawing palusot ng mga nananamantalang opisyal na sila ang nag-refer sa DSWD sa mga benepisyaryo, kaya may hati sila sa matatanggap nito. Pag nag-refer kayo, hanggang sa refer na lang sana. Huwag nyo nang tangkain pa na kumuha ng processing fee, finder's fee, assistance fee, kung ano man tawag yan. Kasi yung ayuda na yan, para sa nangangailangan yan, buo na dapat para sa kanila yan. Hindi dapat yan pinapakilaman. Sinusubukan pa naming kunin ng panig ng mga opisyal ng Barangay Sinawilan. Pero ayon sa DSWD, nangako ang barangay na ibabalik ang 8,500 na kinuha nila kay Ann. Tiniyak naman ng ahensya na tutulungan nila si Ann na magsampa ng kaso laban sa mga opisyal ng barangay. Makikipag-ugnayan din sila sa DILG, lalo't mga lokal na opisyal ang mga sangkot. Iniimbestigahan din ng kagawaran kung may iba pang benepisyaryo na binawasan din ang natanggap na ayuda. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section.
At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe.